Good morning! Ito ang saksi sa Double B! Nag-jeng-jeng ka na ba? Now na! Oy! Jeng-jeng, kompleto umaga natin, ha? Woo! Mga kapusong Pilipino, bumabati kaming tatlo. Jeng jeng, ang tamaan huwag magaling. Number one, ang mapikon ay papangin. Number one, Thou shall not be begone. mag-jeng-jeng ka na lang. Headlines ng halos lahat ng pahayagan. Warrant of arrest out for Pemberton. Ito na. Inilabas na ang mandamiento de arresto para sa Kanong Marino. Ayan na. Tayo nang makipagpuno sa amin ang kustodiya, di sa inyo. Ipatatapon ba sa ordinaryong kulungan o mananatili sa kanyang air-condition 20-footer van? Di ba noon yung Ken Nicole, sino ba yun? Daniel Smith. Hindi ba nakatikim din yun na Makati City Jail? Nakatikim din. No, Nakatikim after din he yun. was convicted. No? Tapos hating gabi nung tandang-tanda In his spirit out. In his spirit out. Oo, pinuslit, nililabas Oo. dinala sa embassy. On appeal kasi, di ba? Oo, kaya Acquitted pinumaga siya. doon siya nagbubull coffee. O sige, Oo. tapos, okay. Ang hirap kasi. Ipatatapon ka ba sa ordinaryong kulungan? Mananatili sa air-condition van? Ang hirap kasi, ha? Bukas pa kasi sa interpretasyon ng kasunduan. Agree or disagree? Bukas pa sa interpretasyon ng kasunduan ang VFA. Repasuhin na yan! Review yan, di ba? Para Review. malinaw yung mga terms. Congress, may warrant of arrest na. Aba, nangopya ka na naman. Si Pemberton na sundalo ng Amerika, Na, pero mukhang matatagalan bakit? Mukhang nagkopyahan to. na makita siya sa kulungan. Mayroong hadlang dyan, May warrant to pares na eh. ang BFA na kasunduan. Kaso niyan, walang piyansa dyan, ha? Hindi yan pababayaan. Matutulog tayo sa pansitan. Sa iba namang balita, mga kapuso, Ba? Parang ano, no? Domino's for Facebook. Parang ganun. talagang nakababahala naman. Ha? Bakit? Naghinhibit yung tatlong justices ng Ay, Saligang naku, Bayan. Tama yung sinabi mo nakopya ka na kahapon, naman. napakinggan ko Arnold eh. Ano? Papunta ako sa meeting ko eh. Oh, Eh, salamat. ngayon kung may pressure, Kaya nga. o di Independent manindigan kayo. kasi eh. Magdesisyon kayo batay Yun. sa ebidensya. Kahapon pa namin yan, Eh, Jim. o kaya nga eh, kay pabor man yung desisyon nyo, kay hindi. Wala kaming hinihingi. Nagtrabaho kayo. Ano mang panig sa inyo. Yeah. Ang hinihingi lang namin, gawin yung trabaho ninyo, magdesisyon kayo, period. Eh, ano ngayon, kung may dumidiin sa inyo, may nagpe-pressure sa inyo, Tama. di labanan Kayo nyo. ay dapat magpakatatang. Hindi ganun eh. Kayo ay dapat magmatigas. Dapat hindi kayo mag-inhibit. Paano Dapat ngayon- mag-resign na kayo. Paano ngayon yung mga ibang kaso na may di o mano pressure, mag-i-inhibit din yung mga kustos? Bakit kayo tumiklop? Ano ba yan? Saan ang katarungan? Talaga namang nangababahala naman. Naman. Naghibit tatlong justices ng Sandigan Bayan. Ang kaso ni Senador Jinggoy, baka maghahali-halihoy. Baka maghali-hali-hoy. Maghahali-halihoy. Parang hindi ka naman naging Hali-hali-hoy. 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 Ano ba ang tunay na dahilan? Yeah. Bakit tila nagpakita ng karuwagan? Aha. Hindi lang dapat mag-inhibit ang tatlong yan. Magsipagbitiw na kayo sa pwesto, hindi na kayo kailangan dyan! For the first time in the history, Oo. 36-year history of the Sandigan Bayan, ngayon lang nangyari Diyos yan. Mario, Resign na kayo. Resign na kayo. Resign na kayo. Makibaka! Alam mo, ano ngayon kung pinipressure? oo nga eh. Oh.
Ay, yung part 2 ko, Alam mo, back to back na. namimiss ko eh. Buti na lang may Namimiss mo kapalit sila. na. Yung 3 itlog, ayan na. Sinong 3 itlog? Yung kumakanta nung araw. Wala na. Yan na, may kapalit na. Walang yaka mga sa Sandigan Bayan. Sandigan Bayan ba yan? Sandali nga. May part 2 tayo sandali. Yesterday, today, and tomorrow, Jeng Jeng forever! This coming Wednesday, make sure na maaga ang uwi. Daddy, dapat wala ng meeting after 5 p.m. O kuya, sa Friday na lang ang date ha. Next time na lang ang movie night with the barkada ate. On time dapat ang buong pamilya for Wednesday. Naghihintay ang favorite nyo na mas pinasarap ni mommy gamit ang rich and flavorful Del Monte tomato sauce. Every week, come home to Family Wednesdays. Get here if you can. A thank you can mean so much more when said with a personal touch. From Metathion, we'd like to personally say thanks to each one of you because you are a part of what we've built today. So to the real women of Met, a gift this Christmas. Every bottle of the Metathion capsules comes with a new Met lotion. Happy holidays and danke, merci, grazie, arigato gozaimasu, gracias, kapkun, maraming salamat po. Here's to more years of glowing skin. Available in all leading drugstores nationwide. No approved therapeutic claims. Kaya mo na ba mag-Red Horse? Kung kaya mo na magpatubo ng bigote. Kaya! Kung wala ka ng curfew. Kaya! Kung may GF ka na totoo ha, hindi invento. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. Iba ang sipa ng beer. Iba ang sarap ng Red Horse. Ito ang tama. Red Horse Extra Strong! Number 1 extra strong beer! Drink responsibly. Kaya mo na mag-Red Horse Beer? Kaya! Iba ang sipa ng beer. Iba ang sarap ng Red Horse. Red Horse Extra Strong. The number 1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Ikaw ba nakakaramdam ka ng pangangalay? Nakakaramdam ka yung parang nanginginig yung mata mo? Lalo na pag matagal ka sa computer, yung mga Oo, ganyan. Sa nararamdaman trabaho. ko ng ganyan. Yung matagal ka nakaupo sa isang meeting. Ay, so, nararamdaman ko yan. Naku. Ano? Naku. Ganyan siya. Lagot ka. Natakot mo ko. Ano ba yan? Masyado ka na. Masyado ang babad sa computer. Magpahinga ka naman. Hindi naman Baka masyado, pero meron ka nung... pag may mga email o kaya may binabasa syempre. kang report o kung ano man. Naku, lagot ka. Kaya pala minsan nakita namin yung mga ganun-ganun yung mata mo, nanginginig. Ikaw ay, meron. Kakaroon ka na ng tinatawag na overwork syndrome. Sa sobrang nanginig na mata ko, hindi napirmahan yung bonus mo. Yan. Nanginginig din yung kamay mo. Ano ba? May overwork syndrome ka. Ano ka mo? Overwork syndrome. Ano yun? Nako, yan yung mga nararamdaman mo. Mga sintomas yan ng overwork syndrome. Baka kulang ka sa B-complex. B-complex. Pero huwag ka mag-alala. Dahil ang right med, meron yan. Ang right med, may B-complex? Meron. Nanginginig ka, namamanhid, nangangalay. Parang wala ka ng silbi. May right med. B-complex. Specially formulated para sa ilang yan. Maiwasan mo ang sintomas ng overwork syndrome katulad nga ng pamamanhid, pangangalay, panginginig. Dahil right med lang po. Siguradong right ang presyo, abot kaya. Sigurado rin ang kalidad niyan. Gawa kasi ng right med. Kaya basta B-complex. Work right, be right, right med, B-complex. Right ang presyo, ha? Oo naman. Huwag niyong kalilimutan mga kapuso, kapag may gamot kayong kailangan bilhin, pati mga vitamina tulad niya, no? May B-complex. Tatanong niyo parate, tanong niyo muna, may katumbas ba na right med yan? Ang tanong, may right med ba nito? Yun! May right med ba yan? Available sa Mercury Drug Stores at one leading drug stores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Fresh chilled beef. Check. Pork chops. Check. Seasonings. Check. Easy parking. Check. Personalized service. Check. Check out the one-stop shop for your cooking needs. Monterey Meat Shop Plus, a clean and safe, trusted brand. Fresh quality meats and an assortment of cooking needs. Plus, personalized customer service from your expert Monterey Meat Shop butchers. Check. No long lines? Check. Monterey Meat Shop Plus, home of fresh meats and more. Buy Monterey Meats for a minimum purchase of 300 pesos at any Monterey Meat Shop Plus until December 31 and get a free Magnolia Chicken 250 grams. Cut ups for free. Promo is until December 31, 2014. See posters for details. Per NMIS permit number 0022, series of 2014. At bago po tayo mag-part 2 ng Jeng Jeng, sa mga nakakakilala po kay Noel Bartolome ng Philippine Star. Sa mga nakakakilala po kay Noel Bartolome ng Philippine Star, kapapasok lang po nitong balitang ito. Asawa po ito ng isang kasama namin sa GMA News. Si Malu Talosig, mga kapuso, diyan po sa aming news department, sa aming desk.
Malu, si Noel, si Malu Talosig, mga kapuso. Nangyari kay Malu? Si Noel Bartolome, kasama niya sa Philippine Star. Pinapaalam po namin sa inyo na si Noel Bartolome ng Philippine Star ay nag-happy birthday. Sus, kabirthday niya si Pope Francis, kabirthday niya si Manny Pacquiao. Itong si Noel kabirthday niya Bartolome. si tita ni Ricky Lo. Yung tita ni Ricky Lo. Ba, mga taga Philippine Star, December 17 ngayon. Di mo alam ang pecha, no? December 17. Kala mo, bisperas na ngayon ng Pasko. Tinignan ko lang dahil nakatingin ako sa poster ng Rap sa Rap. Mamaya na pong alas 3 ng hapon. Mamaya na pala. Fundraising ng Egan Foundation. Concert po yan. Glock 9. Andyan. Looney, Ron Henley. DCWB, Media Partners. Saan? Thank you. Saan yan? Sa PETA Theater Center sa New Manila, Quezon City. Ayan. Okay, anong oras? Alas 3. Kita-kita tayo doon, Mike, Ali. Rap sa Rap. Mga kapuso. Ayan, Malu Talosig. Hindi si Malu may birthday, si Noel Bartolome. Ng Philippine Star. Ka-birthday niya si Pope Francis. Ka-birthday niya si Manny Pacquiao. Galing. Next 3, balita. Julius Cesar Mirto, dentista, laging constipated. I like playing basketball, but as I age, I easily get tired. I'm always constipated, so I take foods high in fiber, take lots of fluid, and take MX3 Plus. Malaking tulong to detoxify my body from harmful toxin-causing diseases. Sabayan ng MX3, Julius Cesar Mirto, dentist and businessman, naka MX3 Plus, araw-araw, kaya M-Extraordinary. No approved therapeutic claims. Ito, si Barbie Atienza na umihiling dito, ipangalanan daw po natin yung, nabanggit na namin pangalan nila sa mga balita namin. Itong tatlong maestrado ng Sandigan Bayan. Sino yan? Umalis dun sa kaso ni Jingo Estrada dahil dinidiinan daw po sila. Ang bagong tatlong itlog. Pressure down sila, mga tatlong itlog. Sama mo naman, Arnold. Yung itlog, mga mabait pa nga ako eh. Yung iba tawag siya kanila eh. Estrado yan, okay. Sandali lang po, tinitignan naman. Si Andoy, mabagal yung computer ni Andoy ngayon. Andoy! Bilisan mo, Andoy! Alam mo? Andoy! Alam mo? Bilisan mo! Ay, nasaan? Ang pangalan ng tatlong yan. What familiar scents remind you of Christmas? Bagong lutong puto bumbong? Ang malamig na simoy ng hangin? It definitely feels and smells a lot like Christmas. Gaya ng Team Kramer, feel na feel ang unli love ni Mommy this holiday season and all year round dahil sa long-lasting scents ng Dell with Fragrance Pearls. Just do the rub Mommy swab on your clothes to experience Dell's Unli Bango and Unli Alaga anytime, all the time. Try nyo na at 3 pesos and 50 centavos lang per sachet based on SRP. Unli Bango, Unli Alaga. Ang pangalan po nung tatlong maestrado ng Sandigan Bayan ay sina Associate Justice Roland Jurado, Alexander Esmundo, at Maria Teresa Dolores Gomez Estuesta. Sila po ay mga miyembro ng ika-5 Division, 5th Division po ng Sandigan Bayan. Sumulat po sila ng sulat kay Presiding Justice Amparo Kabutahe Tang ng Sandigan Bayan ang nagsabi na dahil sa mga personal na dahilan o personal reasons ay binibitiwan na po nila yung kaso ni Jingo Estrada, mga kapuso. O nakita nyo na yan? Ayan pong nangyari. Bakit natin sila sa isang Christmas party ni Jingoy dati? Honey, anong tingin mo sa blouse na to? Gaanda. Kung i-partner ko dito sa slacks. Gaanda. Kung mag-dress na lang kaya ako. Gaanda. Ngayon, kahit ang dami suot ni Mrs., magaanda. Kasi gamit ng panlaba, Pride with Fabric Conditioner, nililinis, pinababango, pinalalambot, inaalagaan ang kulay ng damit. Feel ko yatang magpajama. Gaanda. Pride with Fabric Conditioner. Magaan na ang labada. Kaya si Mrs. mas lalong magaanda. Pride with Fabric Conditioner. Gawa ng ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Good morning! Good morning! Ito ang sama-sama nating pagiging saksi sa Double B! Yesterday, today, and tomorrow, Jeng forever! Ay, meron lang po yung mga listeners natin, mga taga-Pugad Lawin. May 37 homecoming ng Laguna Institute Batch 77, December 28 sa Areza Resort. Yan, hanapin lang po si Nelson Lu, ha? Mario Atienza at Naida Absede. Yan, Pugad Lawin. Okay, gagatungan ko na yung Jeng ni Boss Mike. Anong Jeng? Sa tatlong Sandigan Bayan justices na sumulungiham na hayaan sila na mag-inhibit doon sa kaso ni Senator Jinggoy. Ito na aking gatong.
Itong mga justice ng Sandigang Bayan na nagpapa-inhibit sa kaso, gustong bitawan. Ipinagpapaliwanag, abay, marapat lamang. Bakit? Bakit? Pagkatapos yung dinggin ng 5 buwan. Tama ba yun? Inupuan nyo, dininig nyo ng 5 buwan, pagkatapos ng 5 buwan, ngayon, gusto nyo mag-inhibit? Tama ba yun? Para kay Jinggoy, hindi makatarungan. Aba, yung mama, right to a speedy trial. Right to a speedy trial. Yan ay karapatan. May mga mambabatas ngayon, sabi, abdication of duty daw yan. Ha? Abdication of duty ng 3 Sandigang Bayan Justices yan. Walang yan, daming pukpok ah. Ang ending, sila pa ang kakasuhan. Ano ba siya? Kayo. Ano yung topic mo? Dubilibid ako eh. Ako iba. Ako muna. Tagalit si Willie Monsut kanina, nang gagalaiti rin. Tundo. Ano meron dyan? Eto. Akala ko ay tuloy-tuloy na. Ang saya ko at tuwa. Dahil ang petrolyo, pababa ang presyo. Pero, huwag kang pasisiguro. Bubulaga pala sa ating sa Enero. Ang singil ng kuryente. Ang agang pagmahal na araw yan, pare. Ay, nako. Hindi mo makaka-brown out. Emergency power na nga eh. Brown out na, tataas pang singil sa kuryente. Ano ba yan? Kwento! Kondo de Kubol na natuklasan. Kubol yan? Bang kubol? Klaseng kubol yun? Kondo, Kubol, kahit monte. Oy, hindi na bago yan ha. Lagi namang ganyan. Ang mga vlogger doon. Huwag na tayong magmahang-mahangan. Matagal nang ginagatasan ang mga bilanggong mayayaman. Imposible namang mga gamit na mamahalin maipasok ng walang kasabwat. Ano? Walang aamin. Bakit may resibo ng ospital ang ilan? Bakit may resibo ng ospital pa yung ilan? Ng ospital? Yes! Isa sa mga inventaryong natuklasan. Kasi nakakita lang natin, Rolex, mga ganyan. Sa inventory ng NBA, merong hospital bills. Hospital Ibig bills? sabihin? Anong ibig sabihin? Anong ibig sabihin? Anong ibig sabihin? Kinton, nahuli ka. Ibig sabihin? Anong ibig sabihin? Lamas-masok ka mga yan. Di ba? Isa na. May starlet pa? Ano may starlet? May dumalaw pa? Yung isa? Oo, yung starlet. Kung hindi na booking. Starlet? Sino yung ano? Sino nga yung bumisita na? Starlet? Drug lord yun, di ba? Drug lord. Hindi. Hanggang ngayon, alam mo, 2 yan eh. Yung isa nasa ospital. Hanggang ngayon? Oo, hanggang ngayon. Hindi, pero at saka extended stay, ang ganitong patakaran. Kahit na dadali mo sa ospital, kailangan may pahintulot yan ng Secretary of Justice o ng Korte ba o kung sino. Hindi basta sila doon mismo ang karakara magdidesisyon na dali ng kahit sino, kahit saan man na preso. Hindi pwede yon. Pero itong mga ito, lamas-pasok sa ospital. Bawat labas at bawat pasok yan, di ibig sabihin may padulas yan. Ganun ba yun? Baka po mga kapuso, mga kapusong Pilipino. Ano? Number 1. Kaming 3. Number 1 talaga. Ang tamaan, huwag magaling. Number 1. Ang mapikon ay Number one. Bakit? Thou shall not be pikon. Mag-jeng-jeng ka na lang! Tagal naman ng Papa John.